Hi guys, majung buntang ni jung tanan ako na po di si Jinbers and family. Grabing nagamas bukid pa oh. Lakaw sa mi guys. Galing pa sa dagat o galing dyan sa ice bucket? Ilang kilo oy? Ilang kilo? 20 ra? Atlo. Kami dari span guys, Palawan kay. Nakuha may kwarta, napadagap po ni mama. Papalit niya. Oh. Nakaroon pa dong misa friends. Medyo kay ning init na, nawag dagom. Ay ganiha, maot man to panahon ganiha. Oo ba yun? Kumisto ako boy. Dakong isda. O siya? Bingit biri na to na pingwit eh. Ay na panai. Klaro kayo. Biligyan ko dito sa buwan mo. Meeting ito. Meeting tayo munisipyo. Ay misa. Misa. Nari sa midari kay mamalit mis gisugo ni mama. Kapilan ko no kuan hang. Oh, tulog ka hang. Dayon. Siyam na green. Pila di kabuk day? Isa ka dosina. Mundasin? Oh, kana sang listahan. Mundasin niya. Kanang isutupin na. Ipa. Aston taning kuan? Aston taning kaniyo? Senyorita ra lagi. Isito kuan na puna na sila lalo mo. Mas mahal naman eh. Ang isitupin? Oo. Ay mas mahal din ang isitupin kaysa kare. Mas mahal. Ay kare na lang. Kuan yung kuan Oh, ang kuan. sabi mong gundang parehara presyo. Siya man eh. Senyorita, like ni Lolita, senyorita. 1, 2, 3, 4, 5.
Pila na? So, 5 pa ni. 6, 7, 8, 12 mo kayo tanan. Oh, ika-12 ang pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tama na? Daghang tao karon lang kwan guys, friends. Ito pa. Yan na guys, nakapalit na miss. Pang sugo ni mama. Hanja. Wato pa mig merkado kay mapalit pa mig chlorine. Boleh kulang ka. Bili lang tiga-tiga kayo be. O, diri lang ko ibilin. Kita pas kapatangan. Lanaos, di parkingan sa motor. Mularga naman ang nakamotor. Dito oh. Tapos. Init na kayo. Itlog. Punta na kayo naman pag itlog. Mahal ng itlog. Pila na dayang itlog. Tag 750 na. So guys, huli na mi guys. Mura to yung magyari dari sa kwan guys. Merkado. Kurbaan ko. Naya ko ang ambulansya. Lagi gaba lagi. Ay, way dining na siguro. Di ba makuha na sa way dining? Amigo yung driver na to. Amigo mo? Oh, kamay kita sa pero dako kita. Dire pa kamay tao lagi. O, dahil ladyo pa ni Sirbato na. Kao pa naman ang ilangoy na una. Driver sa una, tsaka drive na. Nanti ka play tricycle. Driver kita sila na magsauna. Inanay ng mga driver magkakita. Yan Miss Bay guys, nakauli mi sa magukad-ukad dun mukhaon ko na siya kay magbiyahe. Kaon sa ko kay duty na po. Duty sa karsada ba? Ano sa na yung oras? Alas 10 kawan mo daan lagi ang nila ko mo niya. Hindi na kamulit pa niyo to? Gutomon ko, muli na po ko. Nga guys. Ano gusto tanggi? Hey guys, dami duduto ka pa so ligo ta guys kinami exam ro. Pagbong ro ba kuma? Huwag. Naging ka 6 Hindi ako nang gangisim ka. Pagbong gani. Pagpunta balik. Pagbong bitaw. Ikaw bin. Amo na ba yung Anan grabe. Kalami Dani. Hindi yan gitago na diyan. Kaya healthy ba? Ano bang paano kaon? Madungan sa giyan mo. Unyara mo siya alauna. Survivor ang tuda. Mga anta guys. Survivor. Pag-bisa nga nahilatik. Ano ba yung ibigay na? Wala ko nagkalamay. Wala ganit ka naman.
Inana mo siguro ng kalamay, be? Ha? Ito rin na, be? Pilit na galing. Nag-iimong buta ka sukal. Sabi ko na ba? Kaplang buhay mo din kayo, patulog-tulog ka lang ah. Nagtutag sa'yo. Alas 10 pa lang. Alas 10 pa yan. Yung kanyang ko naman. Ano? Dito lang biyahe. Ano pa ulit? Hindi na kami paulit. Pag gutuman ko pa ulit. Pag gutuman ko ulit. Ay, naguli. Ano ko yun? Bisa gasar, dala-dala na yung mong tricycle. Pwede naman ka na matug. Ito biyahe. Hindi ka matug, pwede ka mag-ilis. Ano, nakadiha, gasa ka pa, kinato ka po dyan. Gabi ba din uli yun? Hindi ko nagtulugon. Ay, naguli. Basig makuwanta na MMK. Hi guys. Nanajunjun guys, ninguligi ka nagbiyahe. Kakanin. Nasidang kakanin, tik-tik kuno. Isa nga tik-tik. Ha, kuwan kanang siya tawag dani kanang binukbok na saging. Binulasa na sa ating ba? O karing bingka. Nganong humok? Masyado gilang binukbok na saging. Gilang nilusak. Gilang suman harapang kainit. Bago pa rin niluto. Bago pa rin niluto mayroong inita. Kasi Talaga? tik-tik mais? Tik-tik. Kana na ako diko. Di ko na. Daragang ikan-kan grapes dia. Saging? Agi na pong Wala kamote. agi na pong kanang nang sektor binukbok kay arang kalutay ay sana. Wala ka ng kamote ko na og ka ng Arang kahumok ba? kamote o Sakto na di mo ko okay ngipon arang kahumok. Kamote o balangay? Oh, kamote. kamote o ka ng Biga-biga. di pa na dito konti. Kamutig bulangoy? Eh, Kamutig saging? kamote biga-biga. Ay kamuting biga-biga. Kaya maninda ka ng manuroy dapit langkol. Init Kamuti o gabi? mura gabi. Pwede di halos sa nagkamuti o gabi. Ang dagon. Matugan na paghawid na aram makalata ko di ko dana karang kalata. Ang kahumok. Pinutan niya ang lubis. Gami. Basta maglubian ang ikuha sa gamay. May kuskus. Mga antagas da guys, kuan guys, grapes. Tong pinalit ni Junjun da sang adlaw pamahod. Mga angkal biga-biga o kamote. Junjun to aga. Trabaho si Janko an tricycle, ning uli siya kay mingaw kuno ako ni pasahero. Di man parehas ta ng adlaw, na isahay na daghang pasahero, usahay wa. Dong. Dito sa kayo na ako kay magsuroy ng 1 kilo. Ano diya? Hindi na ka magbalik mo. Ang pamasahero mura ra po na siyag naninda. Usahay na mamalit, usahay wa pud. Oh, ano? Parehas ra. Tayo na tayo ah. Biga-biga man niya, dili man paam. Dili man niya suam kanang kanin. Saging? Dili kamote o biga-biga. Biga-biga dili gabi. Ano di kaliyan sa biga-biga og sa gabi? Gabi ka na ganing binig dito. Diyan ka na biga-biga. Gain man ang biga-biga kalot diya man na dinhi sa dito sa amok kuryoso. Dinhi sa dinhi kay kuan man biga-biga. Biga-biga unya. Kapat ko ay nala ni nana oy. Biga diri ka na nagbiga. Tinana man ang pirma. Bawa agang nailan nga biga-biga ka namang karalan ka ng gabi. Mula bitaw. Wala siya.
Karalan, biga-biga. Diyan ka ng gabi. Lain ka ng gabi. Lain din ng gabi sa biga-biga. Lain ng gabi. Basta kang nibawan, karalan ra, mao na gabi. Karlang. Na may karlang nga blue, kanang puwa, na po'y karlang nga puti. Puti. Ang puti may nindot. Carla? Carlan. Karlang. Ang binakong saging, bigat ay kamuti. Napayag suman oh. Ako yung dalaan. Dala na dito kay di ko na namukaan. Lain man lata. Init para ba ng budbud ganina pag-abot?